Gagawin kang manager ng Yes FM. Pero kailangan mong umalis ng Love Radio. Papayag ka ba? Why or why not? Sino sa mga DJs na umalis na ang may pinakamaraming hindi totoong sinabing dahilan nung umalis sila ng Love Radio? Bakit ganyan yung question sa akin? Controversial na naman ako eh. Sino sa Love Radio DJs ang hindi deserve maging Love Radio DJ? Oh! Kung meron ako may isip na ayoko na siyang maka-work, isa siyang babae. Initials. Real name starts with the letter I. Yan na. Yeah. Yung ingay niya parang papunta na sa... Tanya. Ay. Hello mga tambalanista! Ngayong araw na ito kami maglalaro ng Shoot and Spill. Oh, kala ko shoot ang in-immerse. Shoot and... Ano ba itong mga tanong na to? Let's go! Let's shoot and Spill. spill. Yun! Okay. Question. Kaninong DJ ka pinaka... Pass. Kaninong DJ ka pinaka na-threaten? Na-trip. Wala na siya dati. Sinach ite, ano bang clue? Kakalibing niya lang last night. Clue na lang, clue. Sinach ite. Titi. Titi. Oh. Okay. Na-threaten ako. Bakit then. Bakit siya naging... Isa lang yung tanong, bakit ni follow? Okay, ako na. Ano ba yan? Wala, mahina. Yun! Shooter. Sino sa mga umalis na Love Radio DJs ang gusto mong bumalik at bakit? Yung threat sa akin Si before. Titi pa rin? Ano ba naman Si yan? Titi pa rin kasi he played a big role, not just for me, but for the entire team. Oo. Wish ko lang may mashoot na ako. Yun! Okay. Pwede ba yun? Nag-bounce ako. Sino ang patatamaan nyo ng linyang? Ang tambalan na pilit ginagaya pero hindi makuha ang timpla. Hindi ako makapagbanggit kasi parang, narinig ko, ginagaya kayo sa ganitong stasyon. I have so much on my plate right now. Siguro nasa ibang radio station. Sino? Wala namang... Splok. Hindi. Babae, lalaki din? Lalaki, siguro, lalaki, siguro babae, yung mga babae. nagtatandem na babae tsaka lalaki. Anong boses? Diba? Di ka parehas din natin. Okay. Yun. And your question is... Sino sa mga umalis na Love Radio DJs ang pinakaayaw mong bumalik at bakit? Bakit ganyan yung question sa akin? Controversial na naman ako eh. Kung meron ako may isip na ayoko na siyang maka-work ulit, isa siyang babae. Okay. Taga saan? Hindi ko na alam kung saan siya nakatira. Ayoko na siyang makabalik dito kasi Because? maganda na yung kanyang safe answer. Kasi maganda na yung kanyang kapalaran sa ibang stasyon. Initials. Real name or air name? Real name starts with the letter I. Yan na. Iya? Ha? Iya. 1, 2. Yung galing. Shooter. Sino sa mga DJs na umalis na ang may pinakamaraming hindi totoong sinabing dahilan nung umalis sila ng Love Radio? So, sino sila? Madami. Oo. Sa Pass. pag-alis nila. Pass. May pass pala! Na-realize ko! Shoot! Duling. Yo! Yung galing, shooter. Yan. Uulanin ng award ang Love Radio Manila, pero kailangan maghiwalay ng tambalan.
Papayag ka ba? Why or why not? Ay, hindi ako papayag. Pass na. Hindi ako papayag. Sabi ko nga hindi pa dumadating yung panahon na maghihiwalay tayo. Partner, sumagot ka naman. Yon! Pass. Okay, question. Kung may papaalisin kang DJ sa Love Radio Manila, sino at bakit? Pass. Yo! O yung guling. Maliban sa utos ng boss mo, ano pa ang pwedeng maging dahilan ng hiwalayan ng tambalan? Feeling ko pag ayaw na ni Chris. kasi ako parang nakaset na yung mind ko na ito na yung gagawin ko for the rest of my life. Ay, wala ka ng boses. Or health. Oo, correct yung ganun ka na tapos Yung paling na ako magsalita, Correct. maawa ka na. Pangit na sagot. Yun. Okay. Okay, bawal mag-pass. Ano sa leadership method ni Nicole Yala ang gusto mong baguhin niya at bakit? Alam ko na yung sagot. Ako na sasagot. Charot! You being an author, anong tawag dito? Hindi consistent mag-isip. Yun yung Ganun kasi description. ako Minsan, chill. Ay, di pala chill. Oo. Chill, ay, taas. Ay, di pala. Chill lang. Ganun. Unstable mag-isip. Confirm may sapak sa likod. Yun. Gagawin kang manager ng Yes FM. Pero kailangan mong umalis ng Love Radio. Papayag ka ba? Why or why not? No, I have so much plate on my plate right now. Ay, tari. Ano ba yung nadinig ko lang kanina yun eh. I have so many much things on my plate right now. Right now. So it's not yet time. Okay lang po yan. Tag-isa na. Okay. Pero bawal na magpas dyan, alas 10. Okay. Ganun. Your question is, sino sa Love Radio DJs ang naka one night stand mo? Wala. Joke Sana lang lang. meron. Sino sa Love Radio DJs ang hindi deserve maging Love Radio DJ? Oh! Siguro yung dating nakikisingit lang. Talaga Ay, ang officially tanong, naging sino? love. Kasi Current wala. to, di ba current? Lahat deserving. Lahat deserving. Basta yung Yung former. lang siya, nakiki-program. Sino yun? Ay, babae. Love Radio ba yan? Oo. Alam ko naman na maingay ang Love Radio. Yun talaga yung content natin. Yung ingay niya, parang papunta na sa... Nakiki-program, so hindi legal yung pagpasok. Oo, hindi. Kasi nga, wala akong sagot to sinong Love Radio DJ. Kung merong DJ sa MBC na girlfriend material para sa'yo, sino at bakit? Bawal yung wala na sagot. Girlfriend material. Sino ang girlfriend material? Siguro si pwede bang dalawa? kunyari sa sexual urge si Tanya. Ayan. Tapos... Hindi pa pag nag-init ka lang, Tanya agad iisipin mo, gano'n, jojowain Ito, ko to, halimbawa, gano'n. parang yung makakasama habang buhay. Yan, di ba? Asawa? Oo, parang gano'n. Parang ayaw mo. Ito, Tanya. Tanya, Rocky, Robin. Ayan, lahat ng girls. Kasi mas nangingibabaw yung urge. Ayan! So may mga pa-controversial questions bilang this year, 2024, is our 20th year! Wow! Akalain mo yun, ha? Akalain mo, di ba? Sino magtatagal lang ng 20 taon? Diba? Yung magkakatiisan kayo ng Correct. ugali tsaka itsura nyo araw-araw kayong magkaharap. Totoo. In fact, mas matagal pa nga yung relationship naming dalawa kaysa sa mga relationship namin sa mga tao. Yarn. And of course, huwag niyo pong kakalimutan lagi to like, watch, and of course, subscribe sa ating YouTube channel, Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click
the notification bell para lagi kang updated sa amin.